Hello guys, good morning. Today I'm going to share with you some tipid tips that I do or practice at home. So kapag umulan, kami ay nag-iipon ng tubig ulan. Nilalagay lang namin ang aming mga balde or palanggana sa tapat ng gutter. So ito po yung naipon namin last night kasi umulan last night. So yan. Yan. At meron pa kami sa likod. Ayan. So yan po ang ginagawa namin tuwing umuulan. Iniipon namin yung tubig. So, una, ginagamit namin ito or pwede po natin gamitin ito panghugas ng ating garahe or sa bahay. So, sa amin, ginagamit namin panlinis sa garahe. So, ito, gagamitin natin ngayon. Lagyan lang natin siya ng konting Zone Rocks. Kasi mayroon, or pwede rin po powder. Kasi mayroon po kaming mga alagang aso. So, ang aming mga aso ay hindi po sila nakatali. So, they can roam around and they can pee everywhere. Most especially Prince. But the other two, nilalayo nila yung ihi nila or tae nila. So, anyways, so, pag nalagyan na siya ng Zone Rocks, pwede natin siyang ibuhos natin sa garahe, sa mga ihi ng aso para hindi mangamoy. Tapos, of course, wawalisan po siya. So, everyday, ginagawa po namin ito para hindi mangamoy ang bahay dahil nga sa mga aso. Sometimes, I put also soup, but I put some Zone Rocks already a while ago para hindi siya mangamoy. Ayan po. Ayan si Tibas, nandito na naman. Mga ulit po yan. Gusto niyang maglaro. Baby. Okay. So I get more. So now I'm going to add scoop of powder and then mix. Sorry for my dog. Always like that.
So, ayan. Okay. Nakatipid ka na. Malinis pa ang garahe. So, ayan guys. So, pwede nyo gawin yan sa bahay nyo. Hindi lang panglinis ng garahe, pwede rin siyang pambuhos ng kubeta. So, malaking tulong ito para sa atin, lalong-lalo na sa mga nanay na katulad ko. So, isa pa, hindi lang tayo nakatipid, nakatulong pa tayo sa pagsisave ng Mother Earth. So, that's it guys. I hope you learned something from me. Please subscribe, like, comment if you like the video. Thank you and God bless us all.